Just give me house. Tonight I'm part of the sun. It's just a mountain to around. Come on everybody, everybody in the house. Shimmering cushion is to make some high. Come on everybody, everybody in the house. So I wanna get some high. So I want it to high, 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 la la la. Di ka ba di nalala mo sa asawa mo na pinanamos doon? Di man lang sa iyong humang ko, bisan ka hinahakot sa dagat magkulong. Bisan ka lamang sa timhamot, kung nakapot si Mrs. Manaro. Mawawa na imong kalangot, sa iyamado mo. Yes, I got a rush all over the world tonight, all over the world. People just like us are falling in love. Natawa-tawa, hinihiluan, kaya unsiya ang wiktikan. Dahil manhugit, dahil matangkang, sinigang kanya kahapag. Makapwedungani, kay nakakudiran, kunwaray bangin na dayo na. Sanlit pagkita, inay ng panguruig, sa tirong mga kakatugan. Mahiyong-hiyong, siya malipayong, kaya siya ang pagkagan. Makapwedungani, pwede rin pamurta, waray bumudlot ang imo mata. Oy, Kakutay kunta, siya madakpa, anhiluan, iluan na. sininga darang, daraniya nga hinuan, sa kanya niya ipasangsa. Kakahapon ba ito? Ihudgon kun mahihiyong, maihilom pa ang masukul, biruan makatulinggon. Lapitan kun may kabundi, may kasito, may kasahi, karasan pagkakahon, kunyaon ka kungkong. Tinapan sa haramikas, tinusukan sa amok, hurgas man ang mga sunod, labi